Choose your fighter. Lakey Inspired. Lakey Inspired. Fight. So, natutulog siya. Ako naglilinis. Okay lang yan. Sobrang pagod naman. So I think this is day 2 of cleaning the house, and this is how it looks. I just finished the kitchen, so I'm in the living room and the bedroom. So there's a lot of things to do. Sobrang gulo, sobrang dumi, but we're getting there. Yan, diba? Marikondo ito, ate. Gulo-gulo. Hindi ako sanay ng ganito, pero yeah. Kailangan maayos ko siya. Yun yung goal ko for myself. Para happy na! Para bongga na! Gusto mo yun? Gusto ko yun! So yun, masaya naman ako naglilinis. Kasi after ko naman malinis yung buong apartment, I think mas okay ako na lumabas na pumasyal. Kasi alam mo yun, iba pa rin yung pag-uwi ng bahay mo. Medyo magulo. Hey Google, turn the volume to 2. Ayun. Diba? Sosyal. Pag-Google. Anyway, yun lang medyo update. After nito, I'll do the, rearrangement ng mga gamit. So, yan yung update. Kaya ko to, mga bago matapos itong week. I mean, siguro mga 2 more days. A few inches later. So, yeah, after cleaning the house for like 3 or 4 hours this afternoon. So, this is the house now. It's okay now. Mas okay siya kaysa nung dumating ako. Kasi nung dumating ako, sobrang gulo. At least ngayon, medyo maayos. Naka-fix na lahat. Itago na yung mga ibang gamit dito sa cabinet na mga hindi masyadong kailangan. So, yun. Kasi mas maganda yung mas maliwalas yung nakatago lahat ng mga gamit mo. Then, yun. Tapos eto, inayos ko na rin yung table ng mga media device, whatever. So, yan. And soon, yung bedroom, aayusin ko yan. And yeah. I think we need more plants. So, some other stuff to put in those cabinet. But I think, lalagyan ko siya ng parang white na cover. Kasi parang, alam mo yun, ayaw ko ng masyadong see-through na mga cabinet. So, siguro lagyan ko siya ng cover dito na white para, alam mo yun, tago din. Tsaka pwede ka maglagay ito ng mga iba-ibang stuff. So, yun.